What's up? It's your baby boy Dansoy back at it again with another video. Yay! Woo! Guys, grabe kayo ron na adlaw guys. We are here sa Kulambugan, guys. This is your first show in Mindanao. Yes, guys. So, ako mong kuan guys no kay nagkanta-kanta mi dito ni kay Ryan Ketio guys. You're wondering guys na hindi kami kompleto. Kasi actually, show lang to ni Roy. Roy, oo. Kaso pinasama niya ako as assistant. Mm. Tapos, si Dansoy, umuwi sila sa probinsya Oroqueta. nila sa Sa Oroqueta. Oroqueta. Ay malapit lang dito, kaya pinapunta Pinupunta. namin siya dito. Kaya nasama na kami tayong Guys. tatlo. Oh. Extra income sa kanila. Oh. Let's go! Kuan ba pala ngayon guys ka ng coronation night sa ano? Miss Kulambugan, and yes, we're performing here at Kulambugan guys. Let's go! Performance mo kanina. Ay, papakita natin yan guys. Oh, ito Bigyan ito namin kayo ng short clip, guys. Ito yung clip guys ha. Mga gwapa naman ang mga taga-Kalambungan. Thank you so much. Maraming salamat ninyo po lang bigyan po namin yan. Enjoy the rest of the show. Again, ang natin lang dito, Mr. Napulo, and I'm Danosoy. See you later guys. Perform yun niya sa taas. So, enjoy the rest of the show. So nakita nyo na yun guys no? And yun pala yun. Feeling that? Grabe yung feeling. Ang daming tao sa Kulambugan guys. Sobrang dami guys. Saya pala mag-perform guys kasi ano. Parang naglalaro ka lang. Para nag-ano lang. Wala lang. Alam mo pa yung kanta tapos parang ang saya lang nila na panoorin ba na kumakanta tayo. Thank you And guys, guys. walang practice yun. Walang practice oh. Ang practice. Oh, kasi yung pinaktisan namin yung with you na kanta. Oh, and tapos, ay, yung kinanta is yung kinanta more namin like- na Sula. Ay, hasolagar. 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 Ganun So, kaya impression. sinasabi ko sa mga guys, huwag mag-practice kayo Oo. para hindi masaya yung practice nyo. Kaya ang practice namin is, Sa yun stage. na sa Yun na yung stage. practice Yun ang namin. practice. Sabi pa namin, papasok kayo sa ano, sa anong version? Celos. Celos, oh. Celos. Akala namin pangalawang pangalawang paragraph yun. Yun pala pangalawang stanza. Kaya yun. Chorus pala Oh, yun. After oh. chorus na pala yung Ba't hindi lumalabas yung dalawa? Tinawag ko Oh, na lang. no, bito. Wala pa ano man. din, timing din kasi yung pagkakaalam ko din, pangalawang ano na yun, before chorus, yung pagkakaalam ko. Tapos, inaalis pa yung mic. Oh, kasi walang mic, guys. oh, Walang sound. Walang sound yung mic. Eh, hindi, nag-on yung mic ko. Pero, Tingnan lang. pero natapos pa din. Kaya Ang saya sabi, pa rin. Ang saya. sabi ko, Sige sa lang. chorus na lang tayo, pasok. Pag chorus, tsaka kami pumasok. Grabe nagsigaw yung mga tao. Grabe, Grabe talaga. Grabe talaga ang mga Bisaya squad guys. Partida, hindi pa to kumpleto guys ha. Yeah. Lalo na kapag kumpleto sus, grabe. Leto kami sa Dapitan guys. Watch there guys. Watch there. Watch there. Watch Sa there. Purple yung Dapitan, magpa-perform kami para practice din yun. Yes, Para guys. sa next events din namin sa Manolo, sa Cagayan de Oh, Oro. ang daming events, daming blessings. Thank you Lord. Lord, ikaw yung ano namin, swerte. So guys, ito nga pala yung mga candidates sa Miss Kulambugan guys, no? Beautiful in their long gown. Am I right? How about giving them another round of applause? And kami ni Ketio ang mabibigay ng mga awards guys. In all their pageant photo and video productions. She is being chosen by the Miss Kulambugan 2022 official photographer John Ray Humawan Soto of John Ray Photography. 1, 2, 3. Our Miss Photogenic is candidate number 6.
presenting the award is the official photographer of Miss Kulambugan 2022, John Ray Soto, together with Dansoy and Lester. Hey, Dad, tagdasad ko. Tino, kasing wala kakabantay pa mula agkas kulong. Memorize pag yun ang kanang lyrics. Sa bising pilimon, mauning akong kanta. Paano para sa imuha? I'll go travel halfway around the world. From my morena girl, mauning akong awit. Diri-ri-ri-ri, papi-diri, matuo ko forever. Cause I am someone just like her, my morena girl. Mauning akong awit. Diri-ri-ri, papi-diri, matuo ko forever. Cause I'm someone just like her. I love my morena girl. Thank you so much. Dagang salamat, Kulambugan. And congratulations sa atong Grand Coronation Night. Dagang salamat again. I'm medyo maldito. It's estimated that the starting of the cabinet of sacrifice yearly in its cultural diversity as being inhabited by both Christians and marginal settlers. It's a wrap, guys! Woo! Thank you, Kulambugan. Congrats. I'm masarap. Saan? Dapitan. Dapitan. See you, Dapitan. See you, guys. Thank you. Congrats, Ketio. Alright, congrats sa atin. Guys. Practice lang to din ha. Practice lang to. Practice lang to. Oh, grabe talaga mga tao sa Kulambugan, guys. Basta, thank you talaga sa inyo. Alam niyo ba guys, siya yung unang sumurrender sa... Ako unang umupo. Dami nagpa-picture. Grabe, halos lahat. Basta hindi ko na ma-explain kaya umupo na talaga ako, hindi ko na kaya. Oh, kasi ganun oh, smile na lang, hand. Grabe ba yung Hold, ganun. Ganun lang, antod maano guys, hanggang matapos. Pero okay lang, at least napasaya namin kayo. Thank you, Kulambugan. Thank you. Wala na, hindi na nagreklamo. Okay na. Hindi naman, ano lang talaga. Hindi lang nasanay itong mga chicks na to, pero magka-muscles na to. So, let's go, masanay na din to. Thank you nga pala Thank you, sa Kulambugan. nagbigay na rin. So, that's all guys. See you, Dapitan. And Manolo, any events? Cagayan. Again? More. Thank you guys. Bye-bye. It's the dream.